Hello everyone! I'm Kristine Nicole Pascual at welcome po sa aking channel. For today's video ay gagawa naman po tayo ng Cheese Dynamite. Bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe.